For today's video, magluluto naman tayo ng special Shanghai. Gayatin ang mga ingredients: bell pepper, carrots, garlic, kinchay, cheese, CDO ham, mushroom, at onion. Ihalo ang lahat ng ingredients sa 1 kilong pork giniling. Lagyan ng oyster sauce, leaferins, flour, breadcrumbs, salt, powdered milk, sugar, magic sarap, 2 egg, at black pepper. Pagkatapos ay haluing maigi hanggang sa mag-sticky ito. Ilagay sa freezer ng 10 minuto habang hinahanda ang wrapper. Tara araw, panoorin ninyo kung paano magbalot ng Shanghai. 1 kutsarang giniling sa bawat wrapper. Higpitan ang pagbabalot nito upang hindi pumasok ang mantika sa loob ng lumpia. Ginamitan ko ito ng itlog para magsara ang wrapper. Mas maganda itong lutuin kapag naka-frozen para maging malutong ang wrapper. Kaya ipapasok ko muna ito sa freezer ng 1 to 2 hours bago prituhin. Tara mga kaaraw, magluto na tayo. 2 beses ko itong priprituhin para hindi agad masunog ang wrapper at maluto maigi ang laman. Sa unang pagprito, hahalo-haloin ito hanggang sa medyo mag-light brown ito bago haunin at ipahinga ng 5 minuto bago prituin ulit. Sa pangalawang pagprito, haluhin hanggang sa mag-golden brown na ang special Shanghai.
Mga kaaro, ito na ang pangalawang recipe natin. Special Shanghai